Network Entertainment. Humingi ka ba ng feedback kung bakit? bakit? Kasi nagtataka siya eh, bakit eh? So yun ang pinakamadali eh, humingi ka muna ng feedback, bakit 3%? 3% lang binigay sa kanya, mm, di ba? three uh percent -oh. Bakit 3%? Nagbigay rin naman siya ng clues dun sa, don sa letter niya na first, palagi siya nililit. Second, medyo red flag for me yung ano, OTTY ah. Uh, Oo. Uh. Uh -oh. Di ba? Kasi it shows na hindi siya marunong mag-manage ng time. And baka mahalaga yun doon sa manager niya. Nagot ako. Okay, I'm sorry. May natamaan ba? Wala <laughs> naman. Mga Immortal, welcome to the Underpaid Podcast. I'm your host, Stanley Chi. Ito ang podcast na pro-employee para sa mga Immortal wherein we talk about work-related topics in a light manner na parang nagkukuntuhan lang. In this episode, well... Office Confessions tayo dahil may nagpadala na naman ng liham sa underpaid podcast. Pero bagong lahat, papakilala ko ang aking co-host na si Zardo Los Reyes, si Ang inyong uh, career coach. Na-miss out mo, At upwork expert. Iyon <laughs> o. <laughs> ang ating pod manager na si Jasper Jeff Manalang. Jeff Nunez. Ay, ako pala At ang ating pod producer na si Jeff Nunez. Welcome back! Oy, nasa Ay. ba ako kanina? At, At uh, behind the booth is Zeke Lagran, <laughs> our Whoa. pod producer. Yun. Kasama niya ang... Kasama nun si... Si Jenny. Jenny! Yun. Parang, parang si Forrest Gump, di ba yung shota niya si Jenny? Jenny. <laughs> uh Oo. -oh. Jenny. Anyway, kumusta kayo mga happy hour homies? Okay naman! Layo ng biyahe from QC to Alabang, kaya manood na kayo! <laughs> ng Men are from QC and women are from Alabang. About you, Jeff. Ang ganda, ang ganda ng no movie. I-re-reimburse ko pala yung ginastos namin. <laughs> na Anito yung mga resibo. <laughs> Nakapag-popcorn kayo? May popcorn yes, kayo? Yes, May libre nga kami tubig eh. May libre pang tubig. Ganun. Oh. San yan? San yan? Mega Mall. Sa Mega Mall. mall. Uh... Punong-puno eh. Marami ba nung nanood kayo? oh mga ilan kami. <laughs> Pero ano, anong ah, advance screening at saka yung red carpet premiere. Puno ata. Ano, Oo, oh, puno. At saka wala nga lang popcorn na libre. Kala ko may popcorn na libre. Eh, hindi ako makalabas. Kasi baka wala nang upuan. Nung special screening, meron tayong catering. Wow. For the influencers. Ah, uh, okay. Di so, ba? for the influencers yon. Pero pumila na nai ko eh. O, para sa mga guests. Hindi ba alam na influencer si Tita Babes? Ah, yun lang. <laughs> man, Tapos, influencer naman si Tita Babes. <laughs> nung red carpet premiere, may Di after party. May si Tita Babes. Ay, <laughs> sorry Stanley <O>, ah. <laughs> kumain kami sa botijo. Botted Oo. Eh, kung nagpunta kayo ron, di sana kasama ko kayo sa after party, di ba? bot So, ito si Stanley, medyo mag-isa lang siya kumain kasi kailangan ko mag-work. Wala naman sinabi kasi na may after party, eh. Premier night yun kasi. Tapos may mga guests. Dude, hindi ko alam. First time ko kasi maka-attend nun. May guest ako na, ano, na may-ari ng printing press na nahihiya kasama driver. Oo. Eh, sabi ko, sabi ko dun sa taga-viva, alam nyo kasi yung kasama ko may-ari ng printing press yan. Kaya niyang bilhin yung boom restaurant. Damn. Sino ba? <laughs> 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 Hindi, totoo yun. Oo. Shout out kay Donna <laughs> may merch ba? May merch ba? Ng Men Are From QC? Wala. Pero ano, nabigay naman sa akin yung request ko na poster ng Men Are From QC. And ah. uh, pinapirma sa stars kay Marco, kay Heaven, tsaka kay Direk G. Ikaw pumirma ka rin. Hindi. Kasi syempre, It's my, dapat ano, kung maga, kopya Price ko yun. Price possession niya yun. Bibenta mo yeah. yun kay Bastoyon. Hindi, yan po. Papaframe po congratulations, Stan. Congratulations. Marami salamat. You know, oh. Ano yung ano? Ano yung susunod, <laughs> susunod na movie? Maliktad naman. Na ma movie. Alam mo, meron ako sinulat na babagay na susunod eh. So ano? ano? Chicken Mommy for the Sawi. Ayan. Sa mm -hmm. so mga sawi. Nami pa, uh, pa Jeff. naman. Jeff. Ayun. Chicken Mommy. So, okay. <laughs> saan ka? Sa Team Chicken Mommy or sa Team Konji? Pwede uh, po? May gano'n. <laughs> may question na gano'n. Eh. Ganun. De, kasi yung ano, team, Team QC, Team Alabang. Ah, uh -oh. uh, yun. Parang thesis lang namin pala yun. So, so ano, ito. Team Bulalo ka. Hindi. Sinigang ako. Ah, uh, o oh, ito, may nagpadala ng sulat sa grupo natin. Kasi, uh, finally! Okay. Uh, sobrang daming nagme-message, nagko-comment, pinabasa naman lahat natin yan. Oh, oh. so you have to like and subscribe to the Underpaid Podcast on Spotify and Apple Podcasts. Leave a comment, rate the podcast. Uh, I-follow nyo yung The Pod Network Entertainment na YouTube mm -hmm. channel. Doon kayo mag-comment uh, para mabasa namin. And then, sa social media accounts namin, i-follow nyo kami. Yan si Zarsan. Sa LinkedIn, Zardalus Reyes 1. And then sa TikTok, Hello, My Other trustee. Office, PH. Ako, Stanley Chi on all social media platforms. Hanapin nyo na lang po. And Yun. please subscribe to Suplado Motors Yun, no? sa TikTok, vroom, Facebook, vroom. and Instagram. Nice. Yung. Alam mo ba may ibang ano Stanley Chi pag sinerch mo sa TikTok? Marami. Chinese din siya. Oo. <laughs> malamang Chi malamang, eh. Malamang, oo. Eh si Jasper Manalang sa pwede i-follow. Ay nako, hindi mo ako pwedeng i-follow. Oh, ikaw. Pero pwede niyong i-follow ang happyhour.homies. Oh yun. Ikaw Jeff. Doon na lang din. Oh, grabe, Instagram wala ka. Di yan nag-Instagram, yeah, yan sa Facebook. Uh, Bumble. underscore. Bumble na lang. Wow. Bumble. Bumble. <laughs> Bumble. Pambihira. Ano ko si Tita Babes? Oh. Grinder. <laughs> What? What the hell? Oh, join, join the Discord group ng Underpaid. Uh, yeah, team yeah, Suplado yeah, yan. Yeah. And then, sa FB group natin, yeah, The yeah, Underpaid yeah, Podcast. Yeah. Hanapin nyo na lang yeah. po. Okay? John, May Sala. naalala lang ako. The links na sa description ng episode nito ito. Ano naalala mo? Nung sinasabi ko yung grinder, nung isang araw, kasama ko yung anak ko sa Ay, na Ito naman yung hmm. classic Sogo story ni Hindi, hindi. na. <laughs> Saka kasama ko yung anak ko sa elevator <laughs> sa condo namin. Oh my God. Tapos binulungan ako. Mommy, alam mo ba yung kasabay natin sa elevator? Ano, nakita ko sa si grinder. Talaga? Oo, oh, oh. Wait a minute? Mm sila, pareho sila, pareho uh, sila. Bakit alam niyo yung grinder? Ano ka ba? Ano ba? Tao ako. Becky kasi, dito. <laughs> Becky kasi anak ko, syempre. ko uh, so, ba? Pero at least yung sineshare niya na nakita niya sa grinder oh, yung same, mm, yung people tapos, dun sa elevator. Mag-jowa yung nakita niya. Mukhang mag-jowa. Tapos sa, sa grinder. Sana all. ha? Huh? <laughs> Or baka, hindi, or baka hindi. baka Man. sa pababaan na kami ng elevator so paalis na sila. Uh, so, hindi ko alam. Baka kung... naman friends lang. Baka, baka friends tapos lang. Baka holding baka... hands ba? Hindi. Oh, baka katapos <laughs> lang kasi. Na? Tapos sabi ko, kay Basil, yun ako, ha, baka sunay, may swipe right ba doon? Oh. No? baka sunay right mo. Hindi <laughs> <laughs> <ha? laughs> <laughs> <laughs> naman namin <laughs> <nalami> <laughs> alam Hindi namin alam. wag, wag kang ano, okay. ayoko niyan. Sabi ko, ayoko niyan. Medyo, ano eh, pangit eh. So, oh. Okay. So, so anyway, ito. yun ang life ano ko, update ko. Life update. Huwag napaka-meaningful. Uh -oh. Kayo, kumusta naman ang uh, life updates ninyo? Kinakabahan. <laughs> <laughs> Kasi bakit hindi pa kayo nanonood ng men are from QC and women are from Alabang? Oh. Ikaw, Jeff, kinakabahan ka rin ba? Hindi, chill lang ako. Oh. Uy, sa May 18 na, show ng ina mo. So, show ng ina mo! Di, di namin alam paano namin nagagawa. Galing eh, galing eh. Kami ni Stanley mo Kami... Tutugtog si Zeke tsaka si, ano, si you Jasper. Know. Yes, queen. <laughs> si Jeff nandun din. Nandun lang ako. <laughs> Mag-escort kay Tita Babes. Yun know. Oh, kasama oh, rin ako. doon. kasama ka rin. So, ano at may, natin? At may sayaw sila, di ba? Oo. Oh, yeah. oh. oh. Ganun lang. Oh. Ganun lang. Tapos Cesar, magpe-perform din. Mm-hmm. -mm. Actually, pupunta yung buong team ko. Uh -oh. What? At Yun. sinabi ko sa kanila na pwede bang tumawa kayo kahit di nakakatawa? Uh -oh. May may race daw kayo. Oo. Hindi. Pakita mo yung race. Race the roof. Ah, race the yeah. roof! <laughs> Stenage ko na siya. So, the, roof, so, the roof is on fire yeah. pala. So holiday ang upwork ng May 18. Mm -hmm. Bakit the roof is on fire tapos ang sayaw nyo ganyan? Pag the roof is on fire, tatakbo ka di ba? <laughs> Hindi <laughs> ba yun lang tapos sumisigaw ka? Hindi mo ba alam yun? Hindi <laughs> ko ba nagka-club dati? Race the roof yan. Nakikita ko sa ano eh. Alam ko race the roof. Oo right nga. On. Pero may, kasi may ginawa siya. No, okay, ayoko na mag-explain. Pag the roof is on fire, hindi ka gagano kasi mapapasok eh. The roof. The roof. Ganun. The roof, the roof, the roof is on, on fire. fire. Oh, okay. O, oh, ayun. Ganun. <laughs> okay. <laughs> Hay nako. Di ba oh. kayo nag-party dati? Nope. Hindi. Okay. <laughs> Bahay office ako eh. Bahay okay. office. So anyway, office year 2000 to. So eh. ano, FYI lang. Grabe. Bata pa ako noon ah. Kapapakanak pa lang sa akin noon eh. <laughs> Sabi mo eh. <laughs> kita kita sa hospital lang. Uy, Stanley. <laughs> anyway, simulan na natin na pagbabasa ng liham na itago natin sa pangalang Jefferson. Hindi. Jefferson. <laughs> Bakit? <laughs> Hindi. Itago natin sa pangalan ng Kenneth itong immortal na ito. Kenneth. Kaya oh. I Ay, cannot Sa mga mag edit nito, <laughs> pakilagyan ng malungkot na kwento. Uh, na music. Na uh, music. Uh, music. Uh, uh, Boss Stanley. Stanley. Good evening. Good morning. Regarding underpaid podcast, patago na lang po sa pangalang Kenneth if mapag-usapan. I know may similar topic na about how to ask for a higher salary raise. And I already asked for one. Ano po bang gagawin ko if nabababaan ako sa binigay sa aking raise? I'm 27 years old, accountant, CPA sa Pinas with audit experience sa isang big firm, which I believe can land me for a higher position and higher salary. Nice. nag ako currently sa Middle East. Nabababaan ako sa sahod ko when I compare it to my colleagues. Both compared sa mga peers ko sa audit kung nasan na sila and how much they are earning kahit na sa Pinas and compared sa mga kawork ko sa office in Saudi. I decided to take CMA exam and I passed both parts with fairly high marks of 4.20 So after ko pumasa kinausap ko na ang manager ko and nag-ask ako ng increase through email din saying my points like how I can do more with my additional certification and experiences Bale I waited 4 months and just recently see my increase na disappointing 3% Regular <laughs> increase. <laughs> parang naiiyak ka. Naiiyak ka na? May and spoon kasi siya eh. 5%. <laughs> high performer merit increase. The thing is, isa ako sa mga mababa ang sahod sa company namin. So, mababa rin yung increase. I expected 15% salary increase and a promotion. Damn. To give you an idea, median increase for CMA passer ay 20-35% increase and a better role. I know it's wrong but I can see the salary of all employees whenever I want to. I benchmark my increase to some of my colleagues and disappoint, disappointing talaga na makitang mas malaki ang increase ng iba na nadagdag sa team namin percentage wise. They don't have the certifications and technical knowledge that I have. Pero, ba't ganun? Ba't ganun? Ba't ganun? Mm. Ako na nang hihingi ng increase na may valid case tapos ako pa ang feeling ko na lowball. Mas matataas pa ang sahod nila sa akin at ng ibang taga-record lang ng transactions na nagkakamali pa. Oof. To be fair, most of the time, late ako mapasok and two years pa lang ako sa company. Pero, I'm efficient and precise naman sa mga ginagawa ko. I render overtime. OTTY din. Or overtime thank you if needed. I like my co-workers and never na-delay ang pasahod pero I'm seriously contemplating na mag-resign and look for another job? Should I complain about the disappointing increase or maghanap na lang agad? Ano pong sasabihin ko if tanungin ako kung bakit sa tingin ko naliliitan ako sa increase ko? They don't know na I have access to salary information and I don't plan to bring it up. Nagmamahal, Kenneth from Saudi with love. Thank you, Kenneth. Ba't ka natawa, Jeff? From Saudi with love eh. Oh. Asan yung love? Talaga bang, ano, sinama niya yung Saudi with love? Hindi. O ikaw lang? Ako na, na lang yun. <laughs> <laughs> Lalim. Oh, sige. Uh, Siyempre, simulan muna natin kay Zar na magbibigay ng payo. Amo ko, ang ang una ko masasabi is, humingi ka ba ng feedback kung bakit? bakit? Kasi nagtataka siya eh, bakit eh. So yun ang pinakamadali eh, humingi ka muna ng feedback, bakit 3%, 3% lang binigay sa kanya, mm, di ba? 3%. Uh -oh. Bakit 3%? Nagbigay rin naman siya ng clues dun sa, don sa letter niya na first, palagi siya nililit. Second, medyo red flag for me yung ano, OTTY ah. Oo. ba? Kasi it shows na hindi siya marunong mag-manage ng time. And baka mahalaga yun do sa manager niya. Nagot ako. Okay, I'm sorry. May natamaan ba? <laughs> so, wala naman. Sorry. na ang sinasabi ko lang, it may be different for for his manager. Um baka iba yung mga attributes na hinahanap niya. Baka ma napapasama pa yung OTTY niya hmm. for him. And yun nga, I think you have to start muna with get feedback from your manager because at least masasabi nila kung ano yung mga attributes na kailangan mong um improve Ayusin. um while i know nag nagkaroon siya ng certification pero did he show um certain performance na may ba yung performance metrics niya with that certification? Mm. Kasi it could just be a certification and that's it, di ba? It's the same way na kunwari ako, di ba may mga certifications ako ngayon. Pero kung hindi ko naman ginagamit yung mga natutunan ko sa certification at hindi rin naman na impact yung mga metrics ng team ko, then parang wala lang yung certification and yun. Hindi magmamatter yun dun sa mga ano, dun sa mga boss niya or sa management team. So, I think the first step is to ask. And then if you ask, tapos hindi ka pa satisfied dun sa information na binigay sa'yo, then That's where probably, you start thinking oh, na. You start thinking, um, probably um, work on those attributes na maybe kulang cool kaya 3% mm. or just resign. Kasi sinasabi nga nila, Um, some people, if they stay in the same company, ang pinakamataas na salary na nakuha nila, na salary increase na nakuha nila, sabi daw nila is 10%. But then, if you change companies, pwede kang makakuha ng 20 to 40% salary increase. So, decide from there. Pero it starts with the feedback. Kasi hindi naman natin alam kung bakit 3% lang eh. It could be budget issues then Pwede naman hindi naman ikaw yung may problema, di ba? Mm. Baka budget issues. Ako, nakuha ko 4% ah. Last, wow. last year. Last year ba? Mm. I did, This year. 4% nakuha ko na increase. Di ba? Okay. Pero ano lang yun ah. Um, hanggang doon na lang yun. <laughs> 4%, 5%. <laughs> And ano, aware ako hanggang doon lang yun. Okay. So, ikaw, Jeff bilang isa ka sa mga senior member ng TPN. Senior. Yeah, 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 yeah. senior member talaga, oh. Citizen. Kenneth. I cannot. Padum. <laughs> <laughs> De, dapat hindi mo na lang din siguro kung kinompare yung sweldo ng Pero ibang ano. Pero hindi mo eh. naman may masisisi kasi kung... na okay nga yan eh kasi oh, may salary, salary transparency mm. eh. Um, At least alam mo kung ano yung ano magig- yung magigage mo. Ah, di ba? Ah, uh, diba? actually, mm -hmm. uh, kung kasi it's part of his research at yun ang part na ginawa niya tama. Alam niya yung rates ng iba. Kaya mm. Ah. Kaya nakakapagana siya. Pwede siya mag-negotiate, pwede mo gamitin yung data wiggle na room. yun. Oo, wiggle room, flexibility. <laughs> flexibility. Dapat kaya tinanong niya kung may wiggle room dun sa 3%. Eh. Mm. Hindi, pero kuha ako muna feedback. Tapos tsaka ka mag-negotiate. Tama naman actually. I'm Red Oliero. Hi, I'm Andrew Bernardo. And we are the Bago Matulog, Matulog with, with Red, Red Oliero, Red Oliero podcast. podcast members. Yes, we are promoting our podcast and sana makinig kayo sa podcast namin. Yun lang. Thank Please. you. Yay. Please, we need money. Uh. <laughs> oh, yun na. Yun na yung sagot so ko. o, oh, ikaw naman, uh, Jasper, tama since naman, actually, ikaw, tama, eh, tama, naman. ikaw ay eh pod manager. Ako. Ito pinaka-senior na ano, member Hindi, hey, natin. Hindi, kumbaga parang mataas ang posisyon mo. Hindi <laughs> naman ganun, pero oh. hands up there. Um, siguro yung masasabi ko lang, uh, yun nga, as everyone here na sinabi is, tanongin mo muna, kamusta yung performance mo? Kasi para malaman mo if pag sinabi nilang okay naman pala or at least maganda or may self-initiation ka with mga workloads mo, pwede mo siyang sabihin na kinikredit mo po ako. So, bak- sa tingin nyo po ba, dyan sa credit na binibigay nyo, deserve ko po ba yung 3% na increase na yan? So, dun pa lang, pwede mo nang madetermine kung kung yung perspective nila dun sa'yo is malaking asset ka sa company. Pagka sinabi nilang, ano, hindi dun or parang naramdaman mo at least dun sa reply nila na hindi yun na dun ka na mag-iisip kung gusto mo bang i-improve or sa ibang ano ka na magpupunta sa ibang kumpanya na oh uh, uh, pero alam mo I ay feel niya kasi alam niya kasi yung rates ng iba uh, uh. which is pay alignment uh -uh. wala silang pay alignment eh oo uh -uh. um yun ang pinaka-problem dun eh I think it's not about yung 3%. He just wants to be aligned ah, with okay. the others. Ah, pantay-pantay dapat uh -oh. sana sila. So, dapat may salary alignment. Okay. Kenneth, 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 Kenneth. So, siguro parang yung discussion, kung siguro now that I think about it, the discussion is of not about the pay increase. It's the, about the salary alignment. alignment. Uh oh yan. So, sige, so, ako namang kapayo. Okay. Sorry, sorry. Kenneth, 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 <laughs> Kenneth. Salamat <laughs> sa pinadala mong sulat dito sa Underpaid Podcast. Unang-una, kung alam mong gusto mong ma ma-increasean at tumaas ang posisyon mo at sinabi mo sa boss mo pero hindi binigay, malamang may dahilan yan kung bakit. Yep. Bukod sa nalilate ka, nag-overtime ka, hindi ko alam kung ano yung sistema sa kumpanya nyo dyan sa Middle East. Kasi may mga office na pag nag-overtime ka, iniisip nila, hindi ka efficient sa trabaho mo. Pero may mga companies naman na they discourage na mag-OT. Kasi kailangan may mga social life kayo, may mga work-life work -life balance. Life balance ba? Diba? So, ano ba yung impression ng manager mo sa'yo? Unang-una, pwede mo siyang i-email at tanungin mo kung bakit 3% yung increase. Alam mo ba, ang suggestion ko, wag email Diretso yun mo Ano, one mag one and one. Kausapin mo na. Oo. Pwede yun, pero kasi pag in-email niya, may paper trail. Na nagtanong ka. Nagtanong ka at sasabihin sa iyo kung ano yung dahilan kung bakit. And pwede mong sabihin sa kanya na I plan to uh, be a manager in this company in the future. Ibig sabihin, gusto mong tumaas ang posisyon mo, ma-increasean. Mm, -hmm. ma mm -hmm. Para lang yan yung si Aika na nag-expect ng promotion sa Men Are From QC pero hindi binigay ng boss niya. Tama. Di ba? At oh, to kasi yung kwento ng movie. <laughs> <laughs> no si ano, na si Miss Dina, di ba? Uh, si Giselle Sanchez 'yun. Siyempre, sobrang disappointed siya. Sumuka pa siya noon. Ginawa niya lahat ng paraan para ma-promote, para magustuhan mm. ng boss pero hindi binigay. Sobrang na-down siya. And uh, alam ko kung bakit meron kang um, access to the salary dahil well, accountant kay, eh. Malalaman mo talaga. Pwede mo namang sabihin na, sir, the ongoing rate kasi pag accountant eh, ganito. Pwede mo ring sabihin yan. Baka pwedeng itaas nyo ng konti para at least Align ano siya yung parang uh, yung kung ano yung standard na sweldo ng accountant sa bansa Middle East, eh ganun din ang sweldo mo. Diba? Al alam ko, two years ang experience mo. Sana eh, hindi ka masyadong sumasablay sa trabaho. Kasi gagamitin yan Oo, sa kasi pagtanong mo eh. gagamitin yan against you. Ibabala yan sa'yo hmm. ng mga employers eh. So, may lagi ka nalilate, tapos nag ka pa eh. Gaganunin ka. Pero good luck sa'yo, Kenneth. At uh, sana, kung hindi ka masaya dyan sa current company mo, pwede ka naman mag-update ano, mag ng CV mo at mag ka na ng mga CV sa Malawak. iba't ibang uh, kumpanya. Kasi, Malawak. Hindi naman nagtatapos ang karir mo sa kumpanya mo dyan sa Saudi. Tama. And sabi nga nila, ikaw ang gagawa ng opening sa ibang kumpanya kung wala silang opening. Hmm. At saka pwede naman siya umuwi eh. kasi sinasabi nga niya mas mataas pa sinisweldo ng mga ano eh tag, mga taga Pilipinas. dito Nagko-compare-compare, kumpara eh, oh. eh di ba? Mm. So, so 'yun. At uh, good luck sa iyo, Kenneth. At sana mapakinggan mo itong uh, episode na 'to and mag-comment ka rin sa amin kung sana nakatulong kami. Okay? Kasi hindi lang kami basta-basta na mga bata, para mga bata na nag ano sumasali lang dito sa episodes para manggulo, di ba? Hindi kami ganoon. Mga serious people kami. Tama, tama, tama. Okay. And dahil uh, Office Confession yan, itong episode natin. Pagbabasa hmm. tayo ng comments. comments from our readers. Okay. Ooh. And uh, comments from our listeners pala, sorry ah. Listeners. Listeners. Ito ay galing kay Shiken. Shiken. Um, galing sa Facebook page. Ng <laughs> Shady underpaid. Wata Pares ba? <laughs> hindi, hindi. Pride <laughs> Shiken. <laughs> Shiken. Hello, Stan. Hi, Stan. matagal Close na kayo. akong listener ng underpaid at matagal mo na rin tagasunod since front act days po. Wow, front act. Di pa ako buhay na ah <laughs> Hayop. <laughs> <laughs> matagal din ako nag to sa pakikinig ng underpaid at ngayon, enjoy na enjoy kong i-binge yung mga di ko napapakinggan. And gusto ko lang pong sabihin na iritang-irita talaga ako pag-present tong taong to. <laughs> Daming random hirit na wala lang. Podcast, podcast. <laughs> okay, sana kung hindi rinig sa mic, kaso rinig mo eh. Para siyang batang napilitang sumama sa lakad ng magulang. Nakakairita. Parang minsan ang sarap kotongan. Yun lang, nag lang ako. More power. Thank you. Ma so, sino, sino yan? Si Chicken. Ang pinakita picture kay Jasmine. Inaaganto ako yung yung naka-slouch pa, yung parang kala mo malaki yung chan. Parang <laughs> ano, ano. Malaki talaga yung ano Anong chan talaga Parang tambay sa kanto, ano. <laughs> Tito, Tito Jerry. Oo. Oh. <laughs> uh, ko ikaw ay nakikinig ngayon, marami salamat sa pagpapadala mo ng message sa Facebook yes. page ng Underpaid. At uh, kung napansin mo, hindi na umihirit na kung ano-ano si Jasper. <laughs> Sorry na. So anong action plan natin dito? Papatanggalin na si Jasper. Hindi. Oh. Uh, Jasper, mag, uh, magbigay ka naman ng ano, ng comment na intelektual. Oh, uh, intelektual. Wow. Shout out. Uh, alam mo ba, noong 2022, ang salary ng pilots ay nasa 130. <laughs> <laughs> so, Grabe naman. So anyway, Hindi, ako ano, ako naman. Ano masasabi mo doon sa comment? Ah. Uh, na parang raw bata na sumama sa ano. I mean, taong, eh bata naman talaga bata siya. E. Bata pa naman talaga ako. Oh, e, Tsaka sinama niyo lang rin naman ako dito. Ilang taong ka na? 24. 24. Oh, Ikaw, bata Jeff, ilang taong eh. taon ka na? 25. 28. 28. oh. Sinungaling. <laughs> Dahil <laughs> mas sabi ko. Ako na. hindi mo ako tatanungin? Alam mo eh. Mo naman eh. Oo. Oh. 62? <laughs> At least ako, pag sinasabi kong 42 ako, kaya malakas ah, loob ko. 42, Ito, kaya malakas ang lob Kala ko loob ko. Kalang 41 ka lang. <laughs> kasi ganito yun. Pag sinasabi 43. kong 42 ako, ah. ang sinasabi, nagugulat yung mga tao. O yung gulat na gulat, go. Ah, yun, ganun. So gulat na gulat sila kasi akala nila 28 ako. So okay lang nasabi na 42 ako. Pero kung hindi hindi ganung reaction, edi hindi ko nasasabihin. Okay. So kung kunwari Stanley, palagi mo na lang sinasabi na 28 ka, tapos yung mga tao parang nagtataka din. Hindi, natatawa Ay, sila, natatawa. <laughs> Para pag sinasabi kong pag may nakakilala sa akin sa labas, sinasabi Ay, ko... Uy, si Chinky Tan. Hindi, hindi. <laughs> <laughs> sinasabi, ano, parang sinasabi sa akin, Uy, Stanley Chi, ko, mas pogi ako sa personal, no? Natatawa lang sila. <laughs> Bakit kaya? Pero may isang ano, may isang tito ko nakita sa BKK. Oh. Mm yung bibing kinitan ah. Uh, uh -oh. Ano, nung red carpet premiere. Stanley Chica, di ba? Tito na. Mm. Yes, sir. Spoggy as personal, di ba? Ano mong ginawa sa akin? Ano? Anong sabi niya. Parang 50-50, gano'n. Okay lang. Hindi ka ginanon. Parang hindi nag-agree, gano'n. <laughs> ah. Pero may isang nagpa-picture sa akin. Ah, talaga? Oo. Uh Oo, -oh. oh, kung nandun tayo, kay nagpapa nagpapapicture tayo kada segundo. Pero in fairness naman, nakita ko yung pictures mo dati. Parang mas gusto ko itsura mo ngayon. Ah. Uh, no? Ba't ano ba yung dati? Pa, hey, hindi, hindi. Mas payat ako di eh. Diba? Kamukha niya ba si Jackie Chan? <laughs> <laughs> mas, mas ano eh? Parang ngayon, mas ano, uh, may itsura siya ngayon kaysa dati. Mas formado ba ngayon? Sobrang oh, oh. payat ko dati. Dati kasi para siyang, ano eh, dali lang. Para sabi. siyang yung para mga siyang, UMD. Parang siyang starving artist. Mga, may, oh, oh, oh. May, artist. May hirit ka nun para kasi John Puruntong pumorma, sabi mo eh. Oo, oh, John Puruntong. Oh. Yung porma niya. Pero yung itsura niya. Okay naman ah. Tingin? Patingin. Patigin. Tingin. F4 oh. <laughs> na F4 eh. Doon, tinan mo yung mga ano, kunwari, bibili ka ng mga action figures ng F4. <laughs> tapos, tapos yan yung itsura, yung mga fake na fake. Grabe! Ayun. Grabe, yun. Hindi, eh, dati kasi yung forma <laughs> ko naka-polo. Pero... Tapos naka-shorts. Daoming. <laughs> Pero imagine mo yung confidence. Nakapag-smirk pa siya dyan. Yes, sir. O diba? oh, ngayon, mag-smirk ka. O, oh, di ba? Iba-iba. Oh. O, iba, iba. oh, yun. So, mga immortal, magpadala lang kayo ng mga Uh, messages sa amin mga comments babasahin namin <laughs> sa podcast at pwede mga office confessions ninyo Babasahin namin lahat yan pero ano mo ito na lang i-address na lang natin um, yung kay Jasper <laughs> um, yung kay Jasper naman he gives insights dun sa as a 24 year old as a Gen Z oo oh, oh, no, kasi that is the actual that ito is kami. the actual actual of a 24 year old na artsy-fartsy. Oh, na artsy-fartsy. Artsy-fartsy. <laughs> Parang fartsy so, lang. So anyway, yung perspective niya, it's for someone who just worked. Di diba? ba Bata pa. Bata eh. pa. So ganyan. Kaya ganyan si Hindi naman Jasper. lahat na gaya ni Jeff na ano, veterano na sa pagiging empleyado. Oo. Wow! <laughs> <laughs> Talaga ba, Tito Stanley? <laughs> So, ang weird naman nun kung yung actions ni Jasper itatransfer natin kay Jeff, di ba? Oo, diba? Oh, oh. paano mag hmm. <laughs> diba? ka maging hyper, Jeff? Hindi. Diba? Hindi ko kayo maging hyper. Ganun kasi pag matanda na kalmado. So anyway, matanda, yung ano lang. Eh, no? <laughs> We said... <laughs> Kumaka, no, tanda tong si Stanley, no? 28 lang naman. Ikaw e nga, pinakamatanda dito. <laughs> 32. <laughs> ha? My God. Sabi. 32 huh? years old is matanda na pala sa inyo. So, anyway, guys, there you have it. Salamat sa mga nakikinig at uh, mag-subscribe lang po kayo. Share the podcast sa lahat. Thank you. Follow us on Spotify and Apple Podcasts yes. for Jasper Manalang and Jeff Nunez. Yes. Zardeles Reyes, I'm your SP. host, Stanley Chi, and this is The Underpaid Podcast. The legend. The, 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 the legend. The <laughs> legend. <laughs> <laughs> <mumulong. Spot! laughs> The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.